grandstand. Ito na siya ngayon. People Sunburst. Ito na siya. Ito na siya kaganda. Dati dito ang Freedom Grandstand. Ganda ng Iloilo. Kaway, kaway. Kaway, kaway. Upload ko naman sa YouTube. Ganda. Sarap ng hangin. Ganda. Yes, papa mo pala ginagawa ko. Ay, doon, ma. Ang diyan pala nandiyan sa akin. Green na green. Sa likod man lang. Pamanggali ang hambal ni Gerald. Sa likod lang sininga Bureau of Customs. So, sa bagay, at least napicturan ko kamo mang sa ano. At least napicturan ko kamo dun sa Bureau of Customs. Iloilo. Oh, ganda. Office of the Congress. Office of the Congress. Kilain ko yun. Dire lang pala yun. Pinahirapan pa. So, doon ang DTI sa Bureau of Fire Protection. Ang sarap ng hangin galing dito sa likod. Ito nga tayo galing. Ito. Yan ang bagong grandstand. Iloilo dinagyang grandstand. Ito ang modelo. Okay. Bureau of Customs Court, Iloilo. Okay. Okay man tao ba yan? Oh, nami gali ang pag-una, ano?